Nakahanap na po tayo ng sponsor. Pagagawan po sila ng bahay, kahit maliit man po, pero pagagawan po sila ng konkretong bahay. Nitong mga nakarang araw ay bumuhos ang walang humpay na pag-ulan dito sa probinsya ng Northern Samar. Kung kaya naman, ang buong probinsya ay halos binaha ang lahat ng mga barangay. Kabilang po ang aming barangay dito sa Barangay Magsaysay, Lawang, Northern Samar. Kahit medyo masama ang pakiramdam ko, agad akong lumabas ng bahay kasama ang barangay officials ng aming barangay sa panguna ng butihin at masigasig na punong barangay Lolita Narca kasama ang mga kagawad nito. Kaagad naming pinuntahan ang isa sa mga lugar dito sa aming barangay na madalas abutin ng pagbaha dahil sa malapit ito sa dagat. Hindi nga kami nagkamali at malayo pa lang ay talaga namang apaw na po ang tubig. Sinusuyod po at iniisa-isa ng barangay officials ang mga kabahayan dito sa aming barangay para hikayatin na mag-evacuate para po sa kaligtasan nila. Dito pa lang sa kalayuan ay tanaw na sobrang apaw na po at napakalaki na po ng tubig. Inabot na ng pagbaha ang mga kabahayan at ang pananatili rito ay hindi na po ligtas. Matamang nakaantabay ang lahat sa panguna ng barangay officials at mga kasamahan nito para sa mga sinumang mag-evacuate na kanilang maaaring matulungan. Hindi naglaon ay may paisa-isa nang nag-evacuate papunta sa mas ligtas na mga lugar. Habang ang ilan ay naghahanda para sa pag-evacuate, kami naman ay sinadya namin ang bahay ng dalawang magtandang magkapatid na sina Lola Francisca at Lolo Armando na ating tinulungan ng mga nakaraang buwan. Habang daan ay nakasalubong natin ang ilan sa mga evacuees na pupunta sa mas ligtas na lugar para makaiwas sa pagbaha. At nandito na nga tayo, nakita na po natin na talaga namang umapaw na po ang tubig dito po sa bahay ni Lola Francisca at Lolo Armando. Hinikayat ni Kapitan Lolita Narca kasama si kagawad ni Nita Servito at BHW na si Aling Clotilde Narca, si Papay Rubin ang namamahala at nangangalaga sa dalawang matanda na lumikas na, lalo na sa panahon ngayon na malaki na at apaw na ang tubig dito sa kanilang bahay. Hala, magsilikas na kayo! Lilikas na kayo kasi ako nanginginig na ako sa ginaw. Oo. Nagpapaspalak na maglilipas. Nanginginig na ako. Pagkaraan ng ilang araw, muli nating binalikan ang pamilya nila Lolo Armando at Lola Francisca para maghatid ng kaunting tulong galing po sa ating sponsor. Nais ko ring sabihin sa kanila ang isang napakalaking handog na sorpresa para sa dalawang matanda galing sa ating mga sponsor. Ayan. Nandito na po tayo ngayon sa bahay po nila Lolo Armando at sa kanila Lola Francisca. Videohin mo. Ayan. So, ayan po sila, nandito po tayo sa kanilang bahay at pagkaraan po ng mahabang araw ng pag-ulan at pagbaha. So, nandito po tayo, nagdala po tayo ng konting pagkain. Ayan, konting groceries, may biscuits, may basta samot-sari po galing po sa ating mga sponsors. So, ipagkakalong po natin ito kay Ruben dahil yung dalawa pong matanda ay natutulog. So, si Ruben na po yung bahala dito sa mga groceries na to. So, Ruben, ayan, thank you so much. So, anong sasabihin mo dyan sa ating sponsor? Sabihin mo na! Maraming salamat po sa inyo lahat. Ayan, thank you so much din po sa ating mga sponsors. So, andito na pagkaloob na po natin yung mga groceries. So, ayan po, ito po yung kalagayan ng bahay nila Lola Francisca at ito naman po yung bahay ni Lolo Armando. So, nandito po yung pinakamalaking surprise, i-announce na po natin. Sa wakas po, dininig po yung ating mga panalangin at yung ating sponsor po, nakahanap na po tayo ng sponsor. Pagagawan po sila ng bahay, kahit maliit man po, pero pagagawan po sila ng konkretong bahay. At isasagawa po ito, malapit na po, mga ilang araw po mula ngayon. At ipapakita ko po ito sa inyo. So magkakaroon po tayo ng update tungkol po sa gagawing construction ng bahay na to. So thank you so much doon po sa ating sponsor. I-reveal natin sa habang ginagawa na po yung bahay. So again, thank you so much po sa ating sponsor. Pasama tayo kay Robin kung saan yung eksaktong lokasyon na pagtatayuan ng bahay dahil ang
ang kinaroroonan po ng bahay na to ni Lola Francisca at ni Lolo Armando ay hindi po sa kanila pagmamayari yung lupa. So, dito po tayo sa kabilang bahay, sa katabing bahay po kung saan po nandoon po yung mismong pag-aari na lupa ni Pyrobin, yung nag-asikaso o nangangalaga po sa dalawang matanda. So pasama tayo kay Pyrobin kung nasaan po yung eksaktong lokasyon ng pagtatayuan ng bahay. Tara! Tara! Tara guys! So saan Pyrobin? Hindi mga tigang doon sa mga pag-ipo. Nga to siya mapahalaba. So sinukat na ito Pyrobin, tinignan na. Bali sa inyo talaga ito dito. So walang problema kung dito magtatayo ng bahay. So ayan. So ayan, dito po itatayo yung bahay at ayan, thank you so much. Pyrobin, anong gusto mong sabihin sa ating sponsor na magpapatayo po ng bahay para po sa dalawang matanda, kila Lolo Armando at kay Lola Francisca? Malaking pasasalamat po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Opo. Mabuhay kayo. Opo, thank you so much from the bottom of our hearts. Mula po sa aming mga puso, thank you so much po doon po sa ating sponsor. Ngayon pa lang, hindi pa man ipapatayo yung bahay. Nagpapasalamat na po tayo ng malaki at ayan, pagpalain po kayo ng Panginoon doon po sa ating mga sponsors. Sa ating mga sponsors na may mabubuting puso, maraming salamat po. Mula umpisa po hanggang ngayon, patuloy po kami ninyong sinasamahan at tinutulungan po natin yung ating dalawang, ano ba yan, may umubo. Basta maraming salamat po. Opo, thank you so much.